Bangkag. Hi guys, this is Nala. Salmon. Binibigyan ko siya ng treat niya, which is his favorite, salmon flavor. Ito yung pinakita ko last time na nabili ko para sa kanya. At love na love niya. Gustong gusto niya. Wet food siya. Nakatalaw. Ayan. Happy na happy siya. Enjoy, Nala. Enjoy your food. Your treat. I love you, Nala. Pero alam niya hindi sa atin.